Hi guys, and welcome back to another video. And in today's video guys, ay papakita ko sa inyo isang way kung paano mapabilis ang inyong lumang laptop. Alright, so if you're interested, just keep on watching. Yan, so okay, kung tulad ko ba kayong budgetarian and di makabili ng bagong laptop, yan, so kailangan natin siya sa online class or maybe sa online job natin. Pero meron naman tayong lumang laptop or computer. Itong laptop ko kasi guys, gamit ko na siya for a year, over a year na, and then second hand ko lang din siyang nabili. And then na-release siya, 2009 siya. So kung titingnan natin, parang 12 years old na siya. At syempre, tumatagal, napupuno siya ng mga files, programs, so bumabagal na siya. Alright, so bago ko siya in-upgrade guys, re-record ko kung gaano kabagal mag-turn on yung aking laptop. Ayan, so sa timer ko, nakikita nyo na halos 6 minutes na, and then di ka pa makapag-on ng browser agad-agad. Kailangan mo pang mag-antay bago makapag-open ng browser. So kung nagmamadali ka, talagang hindi siya pwede. Okay, so ang ginawa ko lang guys ay in-upgrade ko lang po ang hard drive ng laptop ko from a standard na hard disk to an SSD or solid state drive. So kagandahan yan, mas mabilis na siya ngayon. At sa ngayon kasi madami na rin pong murang SSD, hindi tulad noon na talagang mahal po ang mga SSD. So ang binili ko pong SSD ay ang PNYCS 900 and 240GB lang siya. Pero para sa akin kasi okay na yun kasi hindi ko naman kailangan ng malaking drive space. So nabili ko po siya sa Shopee sa halagang 1,500 pesos only. So you can check the link sa description box po para if ever you want to buy on the same store, since na-review ko na rin naman na gumagana siya. At legit yung pinagbilihan ko ng store. And isa pang kagandahan sa pinagbilihan ko guys is within 3 days natanggap ko na po yung product or yung item kahit nasa probinsya ako. Okay, so kailangan lang natin palitan ang lumang hard drive ng laptop. So itong sa akin is Toshiba na 320GB. So di ko alam yung speed niya. Pero alam ko basta ang bagal niya. So, pwede nyo naman siyang magamit as an external hard drive. So, bilhan nyo na lang siya ng enclosure, guys. Okay, so sa pagpalit ng HDD, kung hindi kayo mateki or hindi kayo marunong sa computers, ganyan, pwede lang po siyang ipagawa sa iba kasi ang gagawin lang is yung sa likod ng laptop is magtatanggal lang naman ng screws, maliliit na screws, and then kailangan lang tanggalin yung dating nakalagay doon. At may unting settings lang sa BIOS and so on. Mas lalo na sa mga masyadong luma na laptop, baka kasi hindi compatible yung mga mabili nyong SSD sa laptop or sa computer nyo. So, kailangan din talagang mag-research guys. So, ang Google naman is libre. Yung internet, depende, di ba? Ayan. So, mag-research tayo guys before tayo bumili. Kasi hindi naman yung ginawa ko before ako bumili. So, pwede naman tayong magtanong sa mga kakilala nating marunong sa computers. Yan. So, magpatulong na lang tayo in case, di ba? Alright, so well, depende naman sa model ng laptop nyo. Pwedeng ganito lang, kadali baklasin nyo sa likod, ganyan, yung parang sa akin. Tanggal lang ng screws. So, tanggalin ng enclosure ng HDD, ganyan, at palitan ng hard disk. So, dito makikita nyo na nakalagay na yung SSD. Syempre, sinubukan ko na siya. At ito naman guys, para sa boot test niya. Ayan, so napakalaking difference guys, di ba? So nakita niyo naman kanina na halos 6 minutes para lang mag-on ng laptop and hindi ka pa makapag-open agad ng kahit Google Chrome or browser. Yan. So ngayon, less than 30 seconds na lang siyang mag-on. Yan, and makakapag-open ako ng browser agad-agad. So, simple lang yung ginawa natin for today guys, pero alam kong makakatulong to sa marami. Kaya shinare ko rin dito sa aking channel. So, happy na ako ngayon kasi isang pindot na lang is mag-on na agad-agad yung aking laptop and makakagamit ako ng browser agad-agad. So, hindi ko na kailangan mag-antay na halos 20 minutes para lang sa pag-open at pag-aantay ng laptop ko para mag-boot. Alright guys, so this is the end of this video. This is just a simple and quick how-to or tutorial, pero sana makatulong ko sa inyo using this video guys. So if you have further questions or clarifications, as always, just let me know in the comment section. And I'll do my best, guys, to answer you. Pag hindi kayo na-replyan, guys, huwag kayo magtampo ha. Ayan. So if you want to check other videos, you can check here or here, whatever that suits your needs. Yan.
So again, this is Jess. Thank you for watching. Once again, don't forget to like, share this video if you need to, and subscribe to my channel. See you on my next video, guys. Bye!